Samantala, Idol, umani po ng iba't ibang opinyon ang pahayag po mula po sa ilang Pangasinense ang ukol po sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ilan sa mga ito ay sinabing sang-ayon po sila na ma-impeach ang Vice Presidente dahil umano sa pagkakasangkot nito ukol sa ilang issue tulad ng confidential fund. Yes. Dahil sa pamilya nila, 'di ba? Naging presidente ang papa niya. Bakit sa buong pamilya nila sila yung papasok na buong parang Marcos. Di ba? Parang political dynasty po Oo. sa Oo. pamilya na, Oo. Dapat pipiliin natin yung talagang nararapat na kahit sa magpuntang ibang bansa makiharap sa ibang presidente, kaya niyang sumarap. Samantala po, ilan sa mas piniling huwag na magbigay ng pahayag ukol sa usapin habang iba naman po ay nakadepende umano kung nararapat ba talagang patawan ito ng impeachment kung sakaling mapatunayan umano na may aberya o napatunayang sangkot sa mga ipinaratang na aligasyon laban sa Vice Presidente ay maaaring konsidera po ang impeachment. Depende, ma'am eh. Kasi sa tingin ko, wala naman yata ginagawang masama si Sara, kaya Pero kung may ginagawa siya mali, impeach. Pag wala naman, o ayos naman ang ginagawa niya, di wag. IFM News. IFM News. IFM News.